Okay. Hi, we're back here mga kaibigan. And hindi lang ko yung mga matatanda, yung mga friends po natin, yung nagpre-prepare dito. Siyempre, pag semana sa Santa kasi, hindi natin ina-expect yung mga kabataan na magiging-pag-cooperate, diba? So what's good in our place mga kaibigan is pati mga friends po namin mga gays, nakikipagtulungan talaga. So, lahat po dito gays kami. So, si Jeff is preparing for the flower. Ala, ipakita mo naman yan, Jeff. Anong ginagawa mo naman dyan? Hindi namin kailangan ng opinion mo. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Diba? Wala lang pasaway. Pasaway. So this is Sir Baz. Sir Baz. Anong ginagawa mo naman, Sir Baz? Oh, I'm making kulot-kulot of the flowers. So para maging curly siya at bonggang-bonggang curl. For a change. Okay. At isa rin kamarero, si Miss Shai. Shaina. Si Miss Shai. So ano naman yung mga... Actually guys, isa po si Miss Marshall Dayo sa mga kamareros po. So ano yung mga preparations mo sa yung image? Ano ba yung Imahe. Ginagawa pa lang yung wirings ng karosa ko. Later on, maybe ilalagay ko na rin yung mga decorations at saka mga borluloy. Wow. So ano yung santo mo? Santa Maria de Betania. Wow. Ano naman yung role ni Santa Maria de Betania sa... Siya yung... ano ba yun? Yung naghugas ng paa ni Jesus Christ ng Pabango. Also, kompleto yung mga cast of characters sa Passion of the Christ. Kasi guys, ang alam lang po ng mga tagapasukin, I'm sorry yung mga promo, like San Pedro, di ba, Veronica, Maria Magdalena. So dito, dinala nila si Santa Maria Salome, si Colomna, at si Betania. Wow. Ayan. Anong pinanghugas niya daw? Action? And of course, hindi lang po mga gays, mga kaibigan. Nandito po yung mga relatives, friends, and kamag-anak po. Hindi naman Interview. Okay, so... Si Mang Glory. Mami Glory, hi! Good morning. Ano naman yan? Para saan yan? Para sa isang Ano yung Cadena de Amor, ano? Yeah, it's Cadena de Amor. Cadena Ang de ganda. Amor. dalawang kulay, may pink at saka may puti. Wow. So maganda pala yung Cadena de Amor na iniihian lang ho ng aso sa mga kapitbahay po natin. Ngayon nasa karosa na. Pero ang ganda, may impact. Diba? So si ate, Si Ate Mean. Ate Mean. So ano naman? From Laguna siya. Ay, from Laguna. Ay, hi. Welcome to Ilocos, ganun ba? Yes. Okay. It's her first time. It's your first time here? Ay, hindi. Welcome to Ilocos. Ganito lang po kami dito. So ano naman yan? Kina-pearl din. Wow. Si Lani at saka si ano. Ay, si Ate Lani. Okay. Hi everyone. Kumusta? So, flowers. Tumingin kayo rito, interview. So, medyo maaga ho yata yung preparation. Bakit? Kasi tatlo ho yung karosa. So, mahirap talaga. Napakalaki pa naman. And so, ma-work to. Ano yung Matrabaho. Sorry matrabaho. Kasi diba, mapusisi talaga. Oo. Mararakel ka talaga. The dress itself, isang araw mo nang gagawin. Sinatila naman doon, nag-prepare yata ng lunch natin. Sige, puntahan natin. Ito mga bata. Mga ano. Pati mga bata nagkikipag-participate. So since wala na silang class, it's summertime. So yung attention nila nasa paggawa ng flowers for the karosa. I appreciate it, boy. Oo. Tumingin dito. Interview. Tumingin sa camera. So elementary ka or high school? Wala na kayong klase. Hindi ka naman nakipag-food sa mga nag-graduate sa inyo. Hindi pa. So, you are preparing for the flowers. Kanina, violet, tsaka yung mga pinakita natin, meron din pink dito. May pink, so, orange. different colors talaga. Social. Thank you. Ito namang dalawang Ito. Mujerista ba o ombre? Ay, ombre. Ay, hindi. Mga dalaginding sila. Mga dalaginding. Hi, welcome. Hello kayo. Say hi. Wow. Magdadalaga na sina Sabel. Oo. Hi. So dito naman po Dito tayo. naman.
for the lunch. Wow, so kompleto. Ala. Yung preparation for the karosa and then preparation for the lunch talaga. Lunch. Exciting! Hi tita, ano yung food natin later? So, alam mo, ay hipon. Hipon. Hi! So, Ay, hipon. ang sarap niyan. Very, very province. Ang sarap talaga. Hi po. So, kumusta naman po yung lunch po natin? Nag-prepare na ba? Later. O sa loob naman. Sa loob naman tayo. Wow. Here's the kitchen. Hi, Mami! Oh, ala Hi, interview. ito po yung butihing mother po ni Kuya Larry. Hello, Mami! Ala interview. So, ano po yung preparation po sa lunch natin ngayon? Oh, ang sarap. Alokong ng sitaw. Wow! So, kompleto yung meal natin ngayon mga kaibigan. Dinuguan, igado, and then may hipon pa, and everything. So later, it's getting exciting here. Kasi nakita ko na yung food. Oh, di ba? Ayan, hinihiwa-hiwa pa. Naghihiwa pa si Mami. Ito na lang eh. Mami, thank you. You're very supportive to Mang Larry when it comes to this kind of activity talaga. Thank you. Mother na mother talaga. Oo, No doubt. maraming salamat. So, nandito Ito naman naman ngayon si ate. Ate! So, Ano bang? Ay, may alukon! ay! Alokon! Ay, Ilocano delicacy. Yes, it's Ilocano delicacy. It's called alokon. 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 In the vernacular, it's alokon, pero in Filipino, hindi ko alam yung term. Ito naman is the flower ng malunggay. Malunggay. Oh, this is the flower of horseradish. Okay. Salad. Ito yung gagawing salad. Okay. Diba? This is yung ano, lasuna. Onions. Oo. Ano naman sasabi niyo sa preparation ng Semana Santa? Mami, ano yung masasabi mo sa preparation po ng Semana Santa? Masaya. Masaya. Ano pa? Oo. Ano pa? Oh, Masaya. Mabusise, di ba? Nakakapagod pero afterwards, in the end of the day, marirealize mo na, wow, this is for God talaga. Diba? Ano? Magbabalik mga kayo. Magbabalik. Ay, ito naman pala. Ay, mga bata ba? Alam mo, What's- mga ano ito. Mga Sila ang pamangkin, mga apo. mga kapitbahay. Sila ang naglinis ng kamarin. Wow! Kahapon. So, sila yung At saka naglinis mga ng karosa. karosa. Sila. Wow. Ano Say ba hi sasabihin to niyo? them. Mag-hi kasi kayo. Hi! Anong pangalan mo? Alay, baga mo. Jay. Alay, bagang te kompleto Ala na, baga mo. Lay ba yung Jake udas ko. Deto'y met. Anong nagamon? Norin Joy. Norin Joy. Kasi ka. Pimentel mo na pa. Pimentel. Wow. Anong size ng paa mo? Baka padalhan ka na dito, Larry, ng shoes. Ng shoes. Ayan. Okay, anong size mo, Iha? Size ng paa. Anong size ng paa mo? Ay, hindi pa alam ang mga sizes Mga kasi, sizes diba? ng mga bata. Oo. Padalhan nila ng chocolates. Oo, di ba? Kasi since hindi pa alam sizes ng mga sapatos at mga tsinelas nila, padalhan nila ng chocolates. I think Baby Ruth okay na yan sa kanila. Okay na yun. Diba? So siya. Ay, ito naman si Mang Puring ang si ang Mang Puring. chef sa Holy Tuesday and Good Friday. Wow! Oo, magaling siya magluto. So food ulit! Wow! Getting excited. After ng procession, After ng may procession. kainan dito sa Martes at Biyernes. Okay. After yung procession, siya yung magluluto for the dinner. Mm. Okay. Ano yung mga menu po natin Ano sa kang Friday? menu? Pansit, di ba? O, yung mga pansit, yung mga Mga arroz caldo. Gusto mo mag-suggest po ako ng menu? Ay nako, isang oras tayo dyan. Ito later na lang. Okay. Ala. Later mga kaibigan, garden naman ni Mang Larry ang i-present Ay, oo nga ko. pala. That's right. O, sige. And it's exciting kasi galing pa ng vegan yung mga decorations, yung mga, Pampanga. pati garden talaga, may imahe, may bulto. Okay? Okay, magbabalik. I'm going to be back. Thank you. Okay.